Ano mga kalapati to, Warley? Anong uri? Anong uri mga kalapati? Victor Ah, Emilin, Wilson Chua, oo. Torres. Gaganda klase, no? Ito yung pinalalaban mo, bro. Kasi yung mga nagpapanalo, yung mga nananalo. Mga nanalo na. Ito, mga nanalo na to. Dome ko lang ulogan yung Warley. Ito pa yata yung dati nung nag-ano eh. Naalala mo yung nagsisimula ka pala magkalapate? Di may mga inakay. Ito pa ba yun? Nagkaanak-anak na, no? Sa isang araw, magkano ginagastos mo sa pagkain to? Ito, isang buwan. Ano, 2,000. Laki din pala, no? May budget din pala, no? Mahal na rin pala. Oo. Oo. Oo nga. Malaki rin pala, abot din 2,000, no? Kada buwan.